Ang tanong, What are the roles of the Philippine Constabulary and the Police Commission? Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para otomatiko kang maa-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa iyo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod, ang ating Justice Buddy, Attorney Jeffrey Bahita. isang mapagpalang araw sa ating lahat. Dumako naman tayo sa panahon ng mga Amerikano. Aim Smart, your review authority. What is Philippine Constabulary? Ano ba ang Philippine Constabulary? Act Number 175, entitled An Act Providing for the Organization and Government of an Insular Constabulary, was approved on July 18, 1901, gave birth for the Insular Constabulary. Pansinin nyo ang mga katagang may salungguhit. Act Number 175. Ito ang batas na bumuo sa Insular Constabulary. Pag sinabi naman nating constabulary, galing to sa salitang constable na ang ibig sabihin ay police. Aim Smart, your review authority. In August 8, 1901, Henry T. Allen, graduate of the U.S. Military Academy, a regular captain but then a lieutenant colonel of the cavalry, U.S. Volunteers in the Philippines, was designated as the chief of the constabulary. Ang ating kasaysayan ay magsasabi ng 1901. Diyan na kasi pumasok ang mga Amerikano sa ating bansa. Si Henry Allen ay tinaguriang kauna-unahang hepe ng pambansang pulisya. Kaya nga ang tawag din sa kanya or tinatagurian siya na Father of Philippine Constabulary. Aim Smart, your review authority. In October 3, 1901, Act Number 255 was enacted, amending Act Number 175, changing the name of the Insular Constabulary to the Philippines Constabulary or PC. Ilang buwan lamang ang nakalipas sa pamamagitan ng batas na Act Number 255, pinalitan ngayon ang pangalan na Insular Constabulary at ginawang Philippine Constabulary or PC. Sikat na sikat yan kasi yan yung mga kapulisan natin nung unang panahon na ang uniforme ay kulay tsokolate. Kaya nga PC Police Tsokolate. Aim Smart, your review authority. It was greatly influenced by the military's method of organization and functioned as one of the main branches of the Philippine military. Ganon din, nung panahon ng Amerika, ang police ay under ng Philippine military. Hindi pa yan nakahiwalay or independyente. Bahagi lamang yan or sangay lamang yan ng ating sandatahang lakas. Dito pinagtitibay na ang mga kultura, tradisyon o mga nakasanayan ng mga pulis ay galing pala talaga sa ating sandatahang lakas. Aim Smart, your review authority. Its members were not degree holders and only appointed due to the wishes of political people. At sa panahon ng Philippine Constabulary, ang mga kaanib o yung mga kasapi dito ay hindi naman talaga nakapagtapos ng kanilang pag-aaral. At sila'y nagiging kwalipikadong kaanib ng pambansang pulisya dahil sa politika. Kapag halimbawa yung alkalde or yung mayor dun sa isang bayan ay napusuan ka at meron kang kisig, meron kang tangkad, meron kang katawan or physical na karakteristik, pwede ka nang gawing pulis dahil sa pagpili ng alkalde or ng mga namumuno sa kanilang bayan. Aim Smart, your review authority. Post-American era. Pagkatapos ng Amerika, puntahan naman natin ang kasaysayan. Nung umalis na ang mga Amerikano sa ating bansa, ano naman ang nangyari sa ating kapulisan? On September 8, 1966, the police service was reformed, resulted to a considerable improvement in its performance and efficiency through the enactment of Republic Act
4864, otherwise known as the Police Act of 1966. Noong 1966, nagkaroon ng Republic Act number 4864 or known as the Police Act of 1966. Diyan nabuo ang POLCOM or Police Commission na ngayon ang tawag ay NAPOLCOM or National Police Commission. Ames Mark. Your Review Authority. It served as a legal guidepost in initiating and undertaking at national level much needed reforms. Ang Police Commission or POLCOM ay may administrative control and operational supervision over the Philippine Constabulary. Ang Police Commission or POLCOM ang siya mismong kumokontrol at nagmamasid sa lahat ng mga gawain ng ating Philippine Constabulary. Ames Mark. Your Review Authority. But it did not eliminate those negative factors that had been plaguing the police forces like bata-bata and tayo-tayo system, double standard of justice, malpractices in the personnel management such as in the appointment, assignment, promotion, and even separation. Kaya lang, hindi pa rin nawala yung mga problema nung panahon ng mga Kastila at ng mga Amerikano. Bakit? Dahil meron pa rin ditong bata-bata and tayo-tayo system. Ibig sabihin, padrino system. Kung sino ang may kakilala, yun ang mga napopromote, na-appoint, or nabibigyan ng magandang pwesto. Na hindi maganda kasi nagkakaroon ng double standard of justice, malpractices at iba pang hindi dapat na mangyari sa ideal setup ng ating pambansang pulisya. Ames Mark. Your Review Authority. The jurisdictional restriction of the police force to operate within its limited area of responsibility was also a problem. Nagkaroon din ng problema patungkol sa area of responsibility na kung saan masyadong limitado. Hindi katulad sa panahon ngayon na national in scope. Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 13:20, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo.